Start. Okay, try. Up. Okay mga idol, meron tayo ngayong trabaho, bali MG. Ang reklamo nito, hindi siya na-andar. So titingnan natin kung ano yung mga possible cause ng tingnan natin yung fuel kung ano okay, injector and ignition coil. Titingnan natin kung may siya. Kung ano yung status niya. So umpisa muna tayo sa basic. Nagka-crank daw siya pero hindi siya nag-i-start. So kung interesado ka sa video na to, so stay connected ka lang para malaman mo kung ano yung magiging status ng engine na to. MG, bago to. 15E 4E ang makina. Tingnan natin kung may supply tayo sa fuel. You on? On? So dapat may lalabas dito na fuel. Yeah, you switch on. So fuel pump will work. Up. Okay, meron tayong fuel. So we'll check the ignition, no? Ay, to check this, Okay, start. Stop. So yan, wala tayong current loss. Yeah. So yan, wala tayong kuryente sa ignition coil natin. We will remove the crank sensor. Yes. Yeah. Tanggalin natin crank sensor kasi nawawala yung signal niya dito siya yung magbibigay ng signal dito sa coil natin coil at saka injector. Bali magbabato yung crankshaft sensor ng signal dito sa ECM para yung ECM magbato ng signal, mag-open yung injector natin at saka yung coil natin. So yan, tatanggalin natin yung crankshaft sensor. Posible nawawala yung signal niya. Sira, papalitan natin yan. Okay, ito yung crank sensor natin. Try natin linisan. Uminit siya. Pag umiinit kasi ang coil, tumataas yung resistance. Humihina yung kuryente. Nangyayari kasi pagka umaga, na-andar siya, ibig sabihin malamig to. Ngayon, uminit na siya. Hindi na naman siya umaandar. Maaring may problema to. Tingnan natin kung may supply tayo dito sa crank sensor. Yung kulay gray. Tingnan natin kulay gray. Sana makuha ko ng maayos para sa inyo.
Yan, titingnan natin kung may supply tayo. Pag may supply to, ibig sabihin nagbibigay yung ECM na supply siya. Ay. Yun, kita niya. Yan, may supply yung ano natin. So, tatanggalin ko to. May supply yung sensor galing ECM. Tingnan natin kung dadalhin ko to doon sa ano. So, papalitan natin tong sensor na to. Tayo ng pyesa dito ng ano, yung crank sensor. Tingnan natin kung makakuha tayo. MG car. So yan, maraming ano dito. Yan, maraming makina dito. Titingnan natin kung makakuha tayo ng ano, crank sensor. So ito yung lugar na to. Ito yung mga bilihan ng mga junk shop. Kumbaga sa ano, parang Banawi to. Parang Banawi. So dito tayo sa ano, MG Motors mismo. Tingnan natin kung kuha tayo dito. So ayan, daming mga ano, luxurious car. Sa pinaka spare parts siguro nila to, ayan, mga MG. Speedmate pala ang tawag dun sa ano nila. So marami dito ano, hindi lang MG, may Nissan din. So hanapin natin kung saan yung ano niya. Bali pati camshaft sensor siguro papalitan na lang na rin namin. This one, right? A small one. This one? No, this one. Yes. Yeah, that one. So, nandito talaga kami. Dito talaga yung warehouse ng ano, ng mga MG. Ayan. Ito yung mga spare parts nila. Guys, papalitan na natin to. Tsaka yung crank sensor, tsaka yung camshaft sensor papalitan na natin. Sana umandar na siya. Okay, gawin na natin to dito. Medyo gipit lang. Itong mahirap talaga sa kotse. Medyo gipitan. Ayan. Okay. Can you start saying? Start. Up. Up. Okay now. Okay. So, nung nakaraan walang kuryente yan. Okay, yan, ma-under na siya. Magandang nga yung under niya. Medyo hindi pa lang napipix yung mga air cleaner niya, kaya medyo maingay pa. Ayun, ma-under na siya. MG. O yun, awa ng Diyos, umandar na siya. Sana tuloy-tuloy na to. So yun guys, so running condition na uli siya. Matutuwa na yung may-ari nito.